Nancy Pacquiao pagka nakaanap ng parman sa Allah subhanahu wa ta'ala ng dalil na tinulaan yan sawa sa jarihay ni na sinamuin ini hipafi wa sinsikal tawagan tayo misra niya tapsiri kurto Joshua no sabhan ka tuskay Long ihangku akuat angku mana sin ifafa niwan sikala Bangkan Ibnu Abbas Imma sin ayat pinfiru subatin saraya mutafarrikin atin nilungkahad kamu pagjihad kamu sa subay ka mo mahinang saraya ay bukan mataon ang pataw magkanat bukon maghambukin hangibo tao at taway 500 tao siya mag by group at taway by troops taway by company at talong tabay platoon ba kasi namin ang technique sa military ba ako yung lang yung operational na tinubusan kita mag tipong sundalo matao tidak magkawa sa so lang nga kanaton pero mga ka platoon ng operation tawang ka company tawang mga well trained to naman sa mga ka team may panap sa Ibn Abbas hati lang nga sikala wa kaya kwan ano ba si Fafa sikala hati niya suwayin pagjihad ini saraya mutafarrikin tumpukan sa nakana ini karuan niya tapsir de sabdin kan Ibnu Abbas ibang kan katada laung niya nasyatan wa ghayra nasyat sibo da aktif ina magjihad ini kwan ba amuin mataw kasi sibo da yung kaunan niya mataw kasi at tawalisuan biar nasyat ini buko mataw kasi sa kalisu-lisu ba dahil niya ito kawajiban kanafirul am wala lubos. Ini kato, inma na sin ayat pinfiru subatin, saraya mutafarrikin. Atin nilungkahad kamo, pagjihad kamo, sa subay kamo mahinang saraya. Mahinang kamo tumpukan, mataod, ang pataw magkanat. Bukon maghambukin, hangibo tao. At taway 500 tao, siya mag by group, at tawa by troops, tawa by company. At talong tabay platoon ba kasi namin ang technique sa military ba ako yung lang yung operational na tinubusan kita mag tipong sundalo matao tidak magkawa sa so lang nga kanaton pero mga ka platoon na operation tawang ka company tawang mga well trained to ng mga ka team may panap sa Ibn Abbas hati lang nga sikala wa kaya kwan ano ba ifafa sikala hati niya suwayin pagjihad ini saraya mutafarrikin tumpukan sa nakana ini karuan niya tapsir de sabdin kan Ibnu Abbas ibang kan katada laung niya nasyatan wa ghayra nasyat sibo da aktif tina magjihad ini kwan ba amuin mataw kasi sibo da yung kaunan niya mataw kasi at tawalisuan biar nasyat ini buko mataw kasi sa kalisu-lisu ba dahil niya ito kawajiban kanafirul am wala lubos ini kato kaul tapsiri sabi mo jahid imana lang nga sin khafif amunin dayahan imana lang nga sin sakil amunay miskin amunay pakir kundi kato atin niya kawajiban ng dayahan diya resab sing kawajib sing jihad pamiskin na pakir nalaw niya rin din inakafif dayahan na at kay mga sinakafif ini makaan abang hamasa na ito nagihawon in maluhay magjihad ang mure miskin o salbiyak siya kasigbitan ang pendayahan ini siway magkuhan jihadun nafs alokal. Kung amin jihad bin nafs,
matan niya masigpit ko din yun. Nagpuntas kayo man sinauto. Amay ni kato, bitsarahin mo jahit, kau din kan mo jahit. Ni kaupat kau lihasan, laong ngayon hati ang sinakafip, ini ang mga bata bago, shock. Mga bata bago, makakanpen pamaranan. Inati lang nga si Mabugdat at tawa sa kill, amo na yung mga maas, na nakalabadji, safe na. At tinikiwajiban, yung bata, iwan si maas. Yung kauli kalima, yung kan Zaid ibn Ali, iwan kan Hakam ibn Utayba, in masyagil, wakayro masyagil. Sibo dalawang yung basic, iwan si bukong basic. Iyo na makamong sinhinang at tawa wayroon hinang. At ikawan magdawang, hindi ba lang kapag jet pa sige mo mas mga alupong tayo. Najawab sin ayat ito, akaw sinduay ni. Ibo dalawang na mabanong sinhinang iwan sin wayroon hinang, ang hinakin sa dyan. Yawajiwan guys. Inkaw ni kaunom, lingkan ini Ibnul Aslam. Ini asakil lang niya. Tiyagbaya sa Mabugdat niya, sakil alalilahu iyad. May na mga wuhiun niya. Ang family niya. Ang limbit. Nalakafif, magaan, na may mga wayroong limbit. Wayroong limbit. Sabi na siya, matumintaw tayo limbit yan. Mawakay siya mamikilang daw. Unuhon niya. Haon na hibutang niya. Unuhon hibin niya. Mawakay ba? Mawakay ang manalik-tali. Dahil malagwin mas uliya. Yung responsibility at tanggong niya. In sumunod, yung kan Ibn Zaid, long na yung makna isab, yung makna lang na sinsakil, amin ang long niya, ang pangata niya, inday ay ni, doon na kamagmana siya, arta, kaya si mga kakabunan ng itong mga Bangalong City, o mga building mo, mga katindahan mo, at tawa, magmana siya hirfa, biya kasi namin napangading ato si kano yaon, at tawa trabaho, una ka director ka o manager at tawa una, na sibo daon trabaho at tawa o arta, iban sinway roon, kawajiban. Nawan kan Imam Auza'i, in khifaflong niya, amo na yung mga magsiki sadya, at masana kaunet ka o magsiki o magkura. Mga radyal ini, magsiki sila. Ya infantry wa, na insikal amin pursan, amin mga nangura. At di siya makarawin way lang niya kura po, na magsiki ka mga kura. Nalabi na ito di makarawin o nakura. In kauli kasiyam, in khifaf, amuin mga kaunahan. Alladhina yasbiquna ila al-harb kattali'a wa hum muqaddamul jaysh. Amoy mga kaunahan sila. Kaya sila mo scout nagkataw mga riki. Ang silang kita magpanomen, hiwutang kaya bubupak kinaunahan. Hindi siya magkawakkalo na magkatanan pa mga na ulihan. Hindi siya mga kublano. Tapos lang niya insikal, ay mga mabuggat atin niya, amunain tumpukan at tawakalagguan sin sundalo. Al-Jais biyasrihi. Amunain taluakan niya, tawing karakmulan si sundalo. Atin niya sibo na kau paunahan, at tao paulihan, at tao magdawa. Yan, di ba ko tanto nung makatawakal? Aulihan na dyan, na, ukira, isang kaulihan. Lamod na ka. Dalawa na bang lang mo biya mga kabayan kaunahan, na nagsusong na tuling dayaw. Ngayon kauli kang po, in mga nasa blog niya sinakafif, makaan natin niya yung mga tao. Yan o garang sing Allah Ta'ala isu, mama isu. Makaambin baran, may isu. In sakil, naamasaba mo yung mga yatanda sin Allah Subhanahu Wa Ta'ala, mabugkatin parang pasasin na mo yun. Law na nadakala kapalian kita. Tawag kasyap nilang kita. Mahal, nadakala masabil na ba? Nakakaulik hang po ini. Sibo na kabukaan na tao may isog kawajiban.